Hey guys and welcome back ulit sa ating channel po to this video on click 1 to 5 if I update kung saan nalinis na natin ang kanyang dalawang makina wow. at syempre nakapag-align na rin tayo sa ating crankshaft nagkapalit na rin tayo ng bagong connecting rod no? at syempre ang kanyang side bearing so ito na po ang ating crankshaft at bago na rin ang ating connecting rod So, sa parto 2, doon ko na pag nyo ang kanyang pag-align at saka pag-dismantle a ng ating crankshaft. sa So, pag natin ng connecting rod. So, yan. Napaka-smooth na. Wow! At simple sa parto guys, doon ko na rin pinakita sa inyo ang sitwasyon ng kanyang konrad Pati na rin ang uh, tunog ng ating crankshaft pagkatapos magpalit tayo ng kanyang connecting rod. Siyempre, kalangan na natin i-assemble ang kanyang makina. Before di pa symbolize, ito yung hitsura ng ating connecting rod. No? So, yung gas-gas na yan, kahit napakaligit oh, lang yan, no! pero malaki na po ang impact na mangyari o tunog na may palabas sa ating makina. O maramdaman nyo talaga ang parang kalampag. So, itong pin niya, isula siyang ka damage, no? Pero ito talaga ang napuruhan ang kanyang connecting rod. Pero yung stick berry niya, guys, maluwag na talaga. Yun, no? Malaki na ang kanyang side play. Yan rin ang dalilan kung bakit malaki ang side play ng connecting rod sa kanyang crankshaft. Before eh, natin simulan natin trabaho guys, ay kailangan natin bagahin ang kanyang crankshaft. Para ay pasok natin ang isang side bearing niya na sa left side na bahagi. Kasi yung left side na bahagi ng kanyang side bearing ay malaki. At same time is yan ang pinakamatigas na part o pinakamahigpit na part sa ating crankshaft. So para mapasok okay. natin yan, kailangan natin bagahin gamit ang ating blowtorch. Kahit mga 20 to 30 minutes ang pagbaga natin sa ating crankcase guys. Pero itong crankcase lang na left side na bahagi ang inyong mabagahin. Kasi yung right crankcase na ating crankcase shell guys ay malambot na siyang ipasok ng ating crankshaft. So pwede na natin isalpak ang kanyang crankshaft. pero na isalpak ang kanyang crankshaft. Lagyan muna natin ang pampadulas ang kanyang makina. Yung salpakan ng ating side bearing. sa yung unti-unting isalpak ang kanyang crankshaft. So, yun. Konting pihit, tapos paikot-ikotin na rin natin. yon Kapag na, ah, uh, ilagay natin ang kanyang crankshaft guys kailangan natin pikot-ikotin ang ating crankshaft kung goods ba pa, ang pag-ikot at hindi. hindi ba ito days alive so goods naman sa guys ang next thing gawin ay syempre maglalagay na tayo ng liquid gasket sa ating dalawang crankies so sa paglagay na ng liquid gasket o gasket all sa ating crankies guys depende na sa inyo kung isa lang ba o dalawa ang lagyan niya pero sa so, ako tatanungin niyo, guys yung nakasanayan ko talaga is dalawa talaga crankcase ang nilalagyan ko. For assurance talaga na yun yung magkaroon ng back job ang trabaho at syempre may iwasan natin pagkaroon ng leaking ng oil sa center crankcase ng ating dalawang makina. Pero, total talaga guys na kung kayong masusunod pwede lang isa pero dapat kapalan nyo ang paglagay sa isang party na bahagi ng ating makina. Pero, kung gusto nyo malinis talaga natin ng guys yung both side ng ating crankcase pwede rin uh, both lagyan natin pero kaunti lang. paano naman sa sumubra kasi yung sumubra pangit naman tingnan tapos sobra ang paglagay, paglagay natin ng liquid gasket o gasket oil sa ating makina kahit anong klaseng liquid gasket guys mapamiti gasket, liquid gasket, gasket oil triban as long as pwede sa ating center crankcase at hindi tayo magkaroon ng abirya kung sakaling maasimbol natin at napaandar natin ating makina na magkaroon ng leaking sa center so, siyempre lagyan na natin na pampadulas ang ating right side bearing so dito guys noon din na natin bagahin pa ng blue torch at yung crankcase kasi punting alalay lang ang pagsalpak ng ating crankcase, may masasapak din natin ang dalawang crankcase na yan. At may, may i-dedicate na rin natin ang dalawang iyan. Okay. So, yun. So, siyempre kapag may lagyan na natin yung dalawang crankcase, guys, ay ibalik na natin ang lahat ng mga bolt na tinanggal natin sa kanyang makina ng isa-isa. So, itong mga bolt ng uh, click, guys, is malaki po ang kanyang uh, ulo, no? So, di ka ng mga iba, is maliit lang kanyang ulo. Pero itong uh, click is gagamit tayo ng 10 mm na T-range. Kasi nga is malaki ang ulo ng kanyang mga uh, bolt sa kanyang makina. Ito yung kagandahan ng Honda Click is kasi mahigpitan mo talaga siya ng proper at hindi magkaroon ng uh, counting problema. Kung sakaling kaling uh, magkaroon ng pagbilog sa ulo ng ating mga bolt. So yun lang guys. Siyempre, so, ikaw uh, ay bago pa channel at uh, siyempre ngayon na napadpad, sana kung kalimutang mag-like at subscribe at pakipalo na rin sa ating Facebook page kung sa Facebook ka nakapanood. At syempre, hindi po natin makalimutan ay shoutout nga pala sa lahat ng ating mga sulid followers at tagapanood sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa ulang saan at laging pagsubaybay sa ating mga videos na ina So, naidikit na natin ang dalawang crankies guys ay syempre kailangan natin paikot-ikotin ang ating crankshaft kung hindi ba siya stuck up or smooth bang pag-ikot ng ating crankshaft. So, dapat na po guys smooth guys tulad din ng ganyan. No? Kapag naisapak na natin ang dalawang crankies, para di may wasang magkaroon ng vibration sa ating makina kung sakaling mahirap pa ikotin ang ating crankcase kapag naisalpak na natin dalawa. Dapat balanse po at tama ang paglagay ng ating bolt para maging maganda ang resulta ng pag-ikot ng ating crankshaft. So next naman guys ay maglalagay na tayo ng ating timing chain. So syempre gagawa tayo ng video kung ano ang sukat o haba ng timing chain ng Click 125 kapag matapos na natin ma-upload ito ang ating part 3 o penalin ng ating video. So, doon ko na sa inyo guys kung ano ang sukat ng ating timing chain at syempre kung kung paano ito bilangin na hindi kayo mahihirapan. At manila lang ma-identify ang haba ng ating timing chain. Next, ilagay natin ang okay. na kanyang chain guide. Syempre, ilagay na rin natin ang kanyang bolt. Tapos, isang spring. May spring na rin guys ha? sa baba na bagay ng chain guide. Yan parang may bilog niyan Spring po nakalagay dyan. So, pagkatapos ng spring Saka ilagay natin Ang kanyang stopper So yan po Ang kanyang stopper Kapag tapos natin Ilagay ang kanyang stopper At pingpita Next time natin ilagay Ang kanyang Oil pump So yung parang Plastic lang siya guys So merong guide yan Yan parang uh, Tabas na nakita nyo Sa kanyang fuel pump At meron parang guide yan Sa gitna sa si ibaba Is dapat naka Coincide ang dalawang yan. So, para may sapak natin at magkaroon ng level ang ating gear ng ating pump at the same time yung gear na yan sa ibabaw ng ating crankshaft. So, dapat naka-align yan. Kasi, dyan po kumukuha ng supply ang ating oil papasok sa ating cylinder, head. Kaya po tinatawag siya na oil uh, pump. So, yan. Naka-align ang dalawa. Siyempre, para malaman din na naka-coincide yung guide sa ating pump at sa ating fuel pump ay siyempre guys, ikot ang ating fuel pump at may tamang level ang dalawang yan. Yung gear ng ating crankshaft at isang time gear ng ating fuel pump. Pag naging okay na siya at umikot na ating crankshaft sa kanyang tamang posisyon, pwede natin lagay ang kanyang plate. So, itong plate niya guys, yan. So, pwede natin ibalik lahat ng mga bolt na tinanggal dyan. So, ito yung itsura ng ating uh, plate guys, nang hindi pa natin siya nalinis, no? Yon, pinicturean ko talaga siya guys. Kinuha ko talaga, kinuha ko, kinuhaan ko talaga siya ng picture. <laughs> para makita niyo kung gaano kalinis na hindi pa natin siya uh, nilinis ang kanyang makina. So ngayon guys, ito namang itura natin crank siya uh, plate pla pagkatapos ating malinis ang kanyang makina. Sa loob ng 3 years, first time pa itong nabaklas at nabiyak ang kanyang makina guys. Kasi itong motor nito ay nasa 2021 daw model sabi ni owner. So, nalagay na natin ang lahat ng mga bolts sa kanyang plate. At syempre, yung stator niya guys, at saka magneto, saka natin sa yan sa kanyang chassis once na ilag nailagay na natin yan guys. Kasi doon nakata sa kanyang stator sa kanyang electrical harness. Sa so, next naman guys, ilagay na natin ang kanyang piston. Since nakabit na natin ang ating panggilid sa right side, next naman natin kabit ang kanyang block, piston at the same time ang kanyang cylinder head. So, yung piston guys, is meron sa platandaan. IN, ibig sabihin, naka sa intake position o ibabaw na bagi. Yan, naka position ng ating piston. Pag wala kayo nakita ng IN, dot or arrow, ibig sabihin, nasa ibabaw na position. Ang nakalagay dyan is standard ang piston, guys. Itong nabsorbaran ko, itong piston niya is parang replacement na siya, guys. No? Kasing yung lock nga is meron siyang parang uh, tabingi sa gitna. So, kapag merong uh, yung lock nga sa ating pin is parang may naka, uh, nakahilera sa gitna na parang lagayan ng long nose ay Ipapatandaan nyo na ang ating uh, piston or block ay hindi na original. So, siyempre, before natin ilagay ang kanyang lock, ay kailangan natin lagyan ng uh, basahan ang kanyang bunganga ng uh, kanyang makina, guys. Para mayawasan natin matalasik yung lock. Kung sakaling magkaroon ng error ng paglagay natin lock sa kanyang pin. So, nilagay natin ang kanyang lock. Yung ring ingap, guys, is both nasa ibaba at sa itaas yun dalawa. So, bawal yun magkatabi kasi yung ring habang tumatagal na Nag-ups like and down yan sa ating block. Unti-unti yung umiikot at umidikit ang bawat dulo o gap ng ating rings. So, mas may gis, meron siya talaga siyang gap. Next naman ilagay ang kanyang base gasket. Tapos, yung kanyang timing chain. Yun, para hindi sumabit yun sa kanyang base gasket. Next naman, ilagay natin ang kanyang cylinder block, guys. So, lagyan natin ng kaunting papadulas ang ating piston pin at isintime yung rings para may sarili na silang lubrication kung sakaling matagal maka-penetrate yung oil sa ating makina o sa ating piston. Lagyan din natin ng kaunting papadulas ang ating black. So ito yung black guys, obserbaran ko, wala din itong uh, hindi na ito original guys. Nakita ko parang yung kutis ka, talaga is replacement na siya. Kasi nung, interview ko si Bossing, sabi niya daw is parang nabiyak na daw itong cylinder head at black. Yung buong makina lang is tayo nakabiyak. Pero yung black is parang bago na daw. Kasi nga yung head niya guys is wala siyang head gasket nung binaklas natin siya. At the same time, walang dalawang stud bolt sa tagiliran ng kanyang block. So, bumili tayo ng head gasket na genuine. At the same time, bumili tayo ng, dalawang mataas na stud bolt. Kasi so, yun ang mga kulang-kulang sa kanyang mga makina. Hindi ko alam kung bakit hindi binalik na ano mechanic ko Pero bawal talaga guys na walang dalawang stud bolt sa kanyang block. At the same time, yung head gasket. Kaya pala naliligo ng oil ah. o leaking ang kanyang makina kasi nagmo-moist niya yung oil sa ating block at saka sa head. Dahil, dahil walang head gasket na nilagay ng uh, bumaklas dito sa kanyang makina. So, nilagyan na natin ang kanyang block. So, next naman guys, ilagay na natin ang ating chain guide sa baba na bahagi. Pagkatapos ng chain guide, saka natin ilagay ang ating bagong cylinder head gasket. So, itong gasket na binilatin niya guys, guys, yan po ay genuine at nakahalaga ng 160 pesos lamang. So, walang head gasket yan guys ha. Sana una. Uh, sa la huling bumaklas ng kanyang makina. So, pagkatapos ng head gasket, saka natin, ilagay na naman ang kanyang head, cylinder head. So, malinis na rin ang kanyang cylinder head, guys. Uh, grabe, todo talaga, nilinis ko talaga ito. Lahat ng mga dumi, ng mga uh, likabok, mga putik, dumikit, at tumigas, kiniskis ko talaga at kinudkod <laughs> para bumalik yung linis ng kanyang makina. So, yan po ang itsura ng kanyang cylinder head, guys. ba? Diba? Ang layo sa nauna nung binaklas natin siya. Wow! So, salpak na natin. Pagkatapos yung timing chain, huwag natin kalimutan na uh, ka mahulog yun sa loob ng makina. Makaabirya pa at malagdagan pa ang ating oras. Yun. Pagkatapos na lagay natin yung head guys, ilalagay natin yung dalawang uh, mataas na bolt na wala nung binaklas natin siya. So, ito yung binili natin sa bayan, guys. Yung mataas na bolt na yan. Kasi wala ng bilable at walang bolt tayo nung binaklas natin ito. So, yun, Yung nalagay ko, guys. Yan. Dalawa yan. Pagkatapos dyan, lahat ng apat na washer sa cylinder head, ibalik na rin natin. At the same time, yung mga nut na tinanggal natin. Siyempre, ang paghikpit nito guys, tulad ng ating nakasanayan is ikis-ikis lang, no? Isa sa babaw, isa naman sa ilalim. Kung saan nakapabor sa babaw, halimbawa na sa left side, sa right side naman na bagay sa baba. Para maganda ang paglapat ng ating gasket at hindi hindi siya tumagilid. Pagkatapos, mahigpitan natin tam, na natin ng partial yung cylinder head natin. Saka natin, unti-unti yung -unti, higpitan yung dalawang stud bolt na mataas sa kanyang cylinder block. Yan po ang mga discard natin guys, no? Halimbawa, kung wala tayong mga torque wrench. Sa estimate yun ang lakas ng inyong paghigpit. Kasi dito nakasalalay ang sitwasyon ng ating head at saka block. Kasi kapag makuha yung tamang paghigpit nyo guys, asahan nyo hindi kayo magkaroon ng problema o abiriya kung sakaling makapasok na yung sa uh, coolant sa ating head at saka block. Kasi kapag may problema yan guys, asahan nyo magkaroon nyo ng backer, backing no? ng pressure. So yun ang maging dahilan kung bakit nag-overheat or yung ating radiator bumubulwak. Pero kapag wala naman is, ibig sabihin, success yan. So, nasapak natin ang kanyang block, ang kanyang head. At, syempre, i-check iche natin yung timing niya, guys. Para na kayo nito Itong arrow na ito, guys, na ituturo ko. At itong konya na ito, lagay ng konya. Yan po ang kanilang alignment sa timing. So, dapat nakalain ang dalawang yan. So, kapag nakalain ang dalawang yan, ibig sabihin, yung pisto natin automatic nakatap na. At ito naman kanyang cams. Ito yung patandaan niya, guys. So, kita niyo ba, parang butod na yan. Oo araw na yan sa uh, dulo ng cams. Yan po ang palatandaan na nakatap o nakaklose ang ating cam loop. So, ito naman guys, pwede kayong malito, mayroong palatandaan din sa timing dito. So, yan. Kita niyo ba yung guhit na yan? At isintay, parang uh, tuldok na yan sa kanyang cams. Dapat po naka-align ang dalawang yan. Kapag nakatapat okay. ang dalawang yan, ibig sabihin tama ang ating loop, nakaklose ang ating loop, at nakaklose ang ating balbula. So, nakukuha na natin ang timing ng ating cams. So, yan. Araw na yan guys. At sa yan dati? Yan po ang pagtatandaan na nakatap ng ating cams. So nakatap ang ating piston, nakatap ang ating cams. Ang siyempre ang kulang na lang is yung camshaft shaft sprocket. So dapat yung camshaft shaft sprocket is nakatap din. So kapag nakuha niyo na yung timing ng piston na nakatap yung cams at sprocket, asahan niyo guys, hindi kayo magkaroon ng problema sa pagpaandar na motor. So ngayon, temporary ikabit mo natin ng kanyang magneto guys na wala pang stator para makita niyo kung na kung kung saan kayo hahanap ng tamang timing ng ating uh, comes at the same time yung magneto. Sa magneto naman guys, dito nyo makita ang kanyang partandaan kung ito ay nakatap ang ating magneto. Sa magneto, meron kayong magkita imaginary na guhit. So dito sa part nito guys. Sa so, part na yan is meron kayong makita nakaumbok na parang araw. Yan na sa bagay na makina natin. ah uh, crankies. So, ito naman makita ka ng imaginary na guhit. Yung guhit na yan at saka dalawang yun dapat nagkakainside yan. Wag once nakita niyo yung dalawang niya na ako inside automatic nakatap na ating piston. Ang kulang na lang ay ikabit na natin ang kanyang camshaft sprocket. Sa so, part ito guys, ikakabit na natin ang kanyang sprocket since nakatap na ating magneto, no? At the same time, yung cams, yun, naka naka siya guys, nakalibri. Once nakalibri na yan, automatic, naka ang ating loop at nakatap na siya. So, pahilig ko na ito sa camshaft sprocket guys, kapag nalimutan yung i-check ang kanyang timing, yung butod na yan na tinuro ko at butod na likod na parang patandaan para sa likod ng ating sprocket dapat yun nagkaka-inside ang dalawang yan okay. kung nagkaka-inside ang dalawang yan automatic pwede na nyo nang uh, makuha na ng base kung saan nakatapat yung ating sprocket at same time yung ating camshaft kasi ito yung pinaka, isa sa pinaka na part na pag-assemble ng makina guys yung tamang timing ng ating uh, markings no so kapag nakuha nyo yung mga markings na yan at natandaan nyo lahat asahan ninyo guys, hindi kayo magkakaroon ng aberya o problema sa inyong motor na inaasimbol. So, ikot-ikotin nyo lang yung sprocket guys no, hanggang tumama yung butas at the same time, yung timing nya. So, yun, tumama na ng ating butas, ibaba yung may number 1 at number 2 na sa taas. Kasi yung number 1 is nasa ibaba yan guys, tandaan nyo ha. At dito naman, naka-align yung guhit na yan at the same time yung palatandaan o markings ng ating magneto. So, nakatap na din ng ating patanda natin cams, yung guhit na yan, at saka yung toldok na yan, nakala na rin, goods na rin yan, guys. So, pwede natin ikabit yung dalawang bolt na ating cams up sprocket. Ilagay na natin ang kanyang dalawang alin na bolt na 4mm, guys, no? Kapag naging okay na ang ating timing. Pagkatapos nang guys ay i-release na natin ang kanyang tensioner toser para maikpit na yung kanyang timing chain. Saka natin pa-final ang pag-lock ng dalawang bolt na 4mm sa kanyang thumbs-up sprocket. So, ang pag-ikot nyan guys is counterclockwise. Yung pagluwag naman, pag-area na, o pag-angat natin ito sir ay clockwise. Yung pag-release naman is counterclockwise. So, sa katili pa yung dalawang bolt na 4mm. So, kapag tapos na niyang mahigpitan ang dalawang allen bolt na yan guys, saka natin isunod ang kanyang impeller, no? Yung nagsilbing uh, nagdadala ng ating radiator at saka sa coolant. Double check lang natin guys kasi ito malaking problema kapag nalimutan talaga nating higpitan yung dalawang bolt na yan. Kailangan mo natin i-double check at saka i retightening So yun, goods na siya at ng ating bolt ng ating cabless bracket. Next, ang kanyang impeller. At saka yung magneto guys, tanggalin na natin yan. No? Kasi kakawit pa natin dyan ang kanyang stator. Sa naman niya is meron talagang guide yan guys. Ah. Kita nyo ang tinuro ko. Dapat yung guide na yan at yung taba sa gitna ng ating camsas bracket dapat nagako yan at nakasalpak. Kasi dyan po nakasalalay ang pag-ikot ng ating coolant sa ating graduator at is in time sa ating cylinder block. So, guys, mayroon pala tandaan yan guys sa kung naging successful ang ating paglagay ng ating impeller. Mamaya, kapag once na isalpak na natin ang ating impeller na libel sa surface ng ating cylinder head. So, yan. Huwag lang natin itong madali na part nito guys kasi ito yung isa, isa sa pinaka-importante na part kapag naikabit na natin ng tama ang ating impeller. So, tatahanan na natin ang pagsalpak niyan. So, kapag naisalpak na natin yan, i check na natin yung label ng surface nating head at yung impeller kung ito ay dumidikit na ba ng 0-0. Kapag dumidikit na na yan, ang ating impeller at the same time yung ating head, yan. Yung part na yan guys, ang, ang, ang kapag nagdikit na yan ng dalawang, o naglapat ang dalawang yan. Kapag naglapat ang dalawang yan, Meaning to say, yung ating guide ng ating impeller sa gitna ay nakasalpak ng tama. So kapag naging okay na yon at nakita nyo na na, nakadikit ng dalawang yan, saka natin ilagay ang tatlong bolt na mataas. Okay. At saka natin siya higpitan. Ganun lang guys, ang patandaan. Lalo na ito, lalo na sa mga nag-DIY at nagpaplanong magbaklas asimbol symbol sa kanilang impeller. So malaking ito lang itong video ginawa natin guys kasi step by step po ang pag-assemble natin sa makina ng Honda Click 125 FI. So kapag tapos na na yan guys, nalagay na natin ang kanyang impeller ay syempre ang kulang na lang ay kanyang radiator, ang kanyang magneto stator. So saka natin is salpak dandahan ang lahat ng mga binaklas natin ng mga hose. Yung hose na connect sa block at sa impeller yung host naman ng impeller papunta sa ating radiator at siyempre sa ating mga connection sa ating water joint yun so kapag okay na yan pwede na natin itong ibalik ang kanyang makina sa kanyang chassis at doon na natin uh, i-continue ang pagkabit sa mga kulang sa kanyang makina so before that guys kailangan natin takpan ang ating cylinder head so before natin takpan yan lagyan natin ng pampadulas ang mga rocker arms kung sakaling matagal makapenetrate yung oil ay meron na siyang counting lubrication at syempre hindi na siya maghihingay. Lagay na natin yung apat na bolt sa kanyang head. So dito naman guys kahit hindi nakaikis pwede na as long as naglalapat yung mga bolt natin kasi meron naman yung stopper eh. Kahit na sobrang na pagigpit is meron siyang uh, katapusan ang pagigpit natin at hindi masisira ang ating head cover kasi plastic lang po yan ang ating head cover guys so ito na lang kulang para pwede na natin itong ibalik sa kanyang makina lagay na rin natin ang kanyang radiator at ang kanyang coolant pati na rin ang engine oil throttle body yun na lang kulang para mapander ma natin ang kanyang motor wow! So, yun. Tapos na natin may ng apat na bolt sa kanyang head. So, yun guys. Ito na yung preview ng ating makina na binuo. No? So, na po. Ang kanyang hitsura. Panggilid na lang ko lang din. Ikakabit natin kanyang panggilid guys. Throttle body. Yun ang kanyang chassis. Nakaready na. Para may salpak na natin ang kanyang makina. A few minutes later. So ito na guys, naisalpak na natin ang kanyang makina. So kita nyo ba ang kulang, yung throttle body nya, siyempre no. At siyempre ang kanyang stator at magneto, pati na rin ang kanyang radiator. So before natin eh, i ang kanyang throttle body guys, ilagay mo natin ang kanyang insulator o plastic. Next, ang kanyang throttle body. So ilagay na rin natin ang kanyang dalawang mataas na bolt na 6mm. Itong total body ni Busing ay bago, bago pa lang napalinis sa, sa bayan guys, no? Bago din palit ang kanyang uh, fuel filter. So, sabay doon is ang kanyang total body at simpre ang kanyang injector ay pinalinis niya daw sa bayan. Basta yung sabi ni Bossing, nakalaga na sa mga 4,000 na bayaran niya. Yung trabaho na yan, guys. Hindi ko alam kung ano pa yung trabaho ang ginawa ng naunang mekaniko. So, ilagay natin ang hose natin o fuel hose. Simpre lagyan natin ng dalawang bolt. Ang silbing hawakan ng kanyang fuel hose. At, syempre, isalpak lang natin ang kanyang gasolina, guys, o fuel hose. So, paano ba salpak? Idiin nyo lang siya sa kanyang injector. Tapos, yung blue na plastic na sinikwat natin, ilock nyo lang siya. Mag maglalock yan, okay. makiklik yan. Palatandaan nyo na, nakalock na ang kanyang gasolina. Yan. Next naman, ilagay natin ang lahat ng mga sakit na tinanggal natin sa kanyang injector, kanyang TPS, at the same time ang kanyang IEC. Unahan natin ilagay ang sakit ng kanyang IEC, guys. Sa ilalim ng kanyang TPS. So, hindi na kayo magkabaliktad dyan kasi nga is my guide bawat sakit yan, guys. diyan yan magkapareha ang laki. So, wala kayong dapat ikabahala sa mga nag-DIY at siyempre yung plano pa lang magbakla sa symbol. So, hindi like, malito yan guys. Kung nalimutan yung saan uh, sana yung mga sakit na So, simpre tapos na natin pag symbol ng kanyang throttle body. Ang next na, na, naman natin wow. gawin guys, nilipat pa tayo sa kanyang panggilid. So, ito itsura ng ating stator assembly pagkatapos ating malinis. At ito naman ang itsura ng kanyang stator guys pagkatapos <coughs> yeah. natin dyan nalinis at bago pa lang natin nabaklas. Ganun po siya ka dumi talaga. So, malinis na natin yan, no? Malinis na malinis na yan. At hindi na ma... At syempre, masaya na rin si Busing sa naging hisura ng kanyang makina, guys. Kasi, pinagpaguran talaga natin ang paglilinis ng kanyang crankies at lahat ng mga pisa na dapat nating nililinis. So, kapag tapos na natin malagay yung kanyang stator, ilagay na natin yung tatlong alin na bolt Huwag natin yung kalimutang higpitan ang tatlong alin na bolt na yan. Kasi delikado yan kapag uh, maluwag yan guys, sa area yan, masisira pa ang ating magneto. So, pag, tapos na may yung tatlong bolt, saka natin ilagay ang kanyang bolt na kanyang uh, si Sensor pala. Nasilalim na bagay ng kanyang stator. So, alin bolt din na malapad ang kanyang si Sensor. So, next is lagyan na natin ang kanyang plate ng kanyang sakit or harness ng kanyang CPK sensor at saka dito. Sa part na yan guys, yan. So, dyan po, dumaan yung sakit niya sa tagiliran na yan. Ilagay na rin natin ang kanyang plate. Purpose nyan is para hindi kagalaw yung mga wire at matatamaan sa ating magneto. Yan po ang magiging stopper ng ating harness. So, kaya po double check. Next ay siyempre ilagay natin ang kanyang magneto. Yun. Pagkatapos, may natin ang kanyang magneto. Next, ilagay natin ang kanyang washer, ang kanyang nut, at higpitan natin. Next, ilagay na natin ang kanyang propeller. Yung fan pala. sa <laughs> so, fan naman guys is meron siyang palatanda na letter T o arrow. So dyan nyo hanapin yung timing mark na ating magneto. Nakita nyo ba yung imaginary na guhit na yan guys? Dyan po nakatapat yung parang triangle na yan. Kasi yan po ang kanyang timing. So meron timing din, guys sa ang kanyang fan ha. Baka nalimutan nyo ha. Pasinsa na kayo sa mga manok. <laughs> Maingay talaga ang manok na aming kapitbahay. Ayan, so, ipinanatay yung tatlong bolt. Next naman ay siyempre yung radiator nga mismo. No? Ilagay na natin. Sa kanyang radiator naman guys is meron niyang apat na bolt. No? Meron dalawang host na malaki. Sa ilalim at saka sa ibabaw. Yung na sa kanyang water joint. At saka sa isa naman sa kanyang impeller. Yung host naman na maliit yan po ay sa kanyang uh, sa ating reserve. Jo may ano pa no kasi naka sa yung host na malaki. So ano kabit mo natin ang kanyang mga host guys. Yon. Tapos lagyan natin ng apat na bolt. So konti na lang. Kulang na lang at saka oil ang kulang para maparandar natin ang kanyang motor. Malaki-laki na rin ang gastos ni Bosing guys no. Kasi nung, nung nakaraan daw nakagastos siya sa bayan ng mga 4,000. Mayroon pa siyang nagastos sa isang shop daw sa mga 5,000 o 6,000 pa yan. At ito na nga isa sa Aww. mga problema talaga is yung nabirol no pa ang kanyang makina. So yun nga guys tapos na natin may lagay. Next is ang kanyang collant. Lagay na natin. So, kahit anong kulan case, so mapayama pa yan, mapakunda pa yan, kawasaki pa sa importante, may kulat ang ating rajito. Next naman, ang pinaka-importante ang kanyang engine oil. Ilagay na natin. <laughs> so, shell po ang ginamit na engine oil ni Bossing. Shell advance lang sa kalam. Baka naman. So yan, tapos na natin malagay ang kanyang engine oil. Takpan na natin guys. Ito na yung pinakahintay natin. Ang mapaandar natin ng kanya motor. Siyempre, may paper pe -pe natin paandar ng kanyang motor guys. Ay hindi ko muna nilagay ang kanyang map flare. Para to make sure talaga na marinig nyo na mandar talaga ang kanyang motor. Saka natin ilagay yung map flare pag once naging okay na ang ating makina. At ikabit na natin yung kulang sa kanya motor. O natin na sose. Let's go! ang muffler guys para marinig yun na ang tunog ng kanyang makina yung pinaling tunog since umanda na ng motor guys at tapos na natin may kabit ang mga dapat itikabit kabit before ko perinig sa inyo guys ang final tunog ng kanyang makina ay siyempre parinig ko muna ang tunog ng makina ng kanyang makina na hindi pa natin siya in overhaul so ito yung tunog na guys pakinggan nyo ang tunog ng kanyang makina pagkatapos tawiran ng bagong connecting rod let's go tor ay naka-experience ng ganong tunog, walang ibang salarin kundi connecting rod. Yan hey, mga guys, no, sa araw nito maraming maraming salamat. Sana may tunog kayo sa inyong mga kundi ito. Ride safe, God bless. So, ang tingnan ito na sa ato at ang napakasimulang mekaniko at ang aming napakapoging kapitbahay. Ayos.